Sa kusina, kaibahan ang sa indong paborito, uunpa kay to. Bert de los Martires, alkalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Toramax, asin iba pa. Alkalde sa kusina, kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's no fun the way I'm twisting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't quite a kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Did your mother ever tell you that it isn't quite a kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Yan po sa tuyang pambungad na bilang sa alkalde sa kusina. Ngunyan pong adaw kita ni na Biyernes, fets sa 14 ka na Mayo. Iko pa lang kita ng special program ngunyan dahil live ang remote broadcast naman sa SM City Naga na paminsan-minsan ipinapasa to naman po ang linya kay banan naman si Diwata, si Boy, si Eric Dulong. Dahil dyan pala sa SM, igwakan inapod na kuyan garo sale ngunyan. SM 3-day sale is back. Pagkatapos nadadango pa sa OKFM paminsan-minsan. Kaya padikit-dikit ipapasa taluman. Pagkatapos mabalik naman sa programa taligdi. Maburbula na maturutugtog, pasa na naman duman. Bueno, ay sa kuya palang pasalamatan. Ang mga nag-greet sa kuyang kumpleanyo kasudma, dahil ko kaya kamo masasaro-saro itong mga nag-text. Si mga nag-greet sa pagimaning Facebook. Personal, kaya salamat na lang sa Indugabos sa mga nag-paabot ni na greetings. Tagarubaga makakonsensyaw na maray na igong nag-greet sa imo, lalo-lalo sa Facebook. Nasa 323, di ko niya kung masasaro-saro ni masisimbag. Pero makakonsensyaw na garo ka man lamang nagpasalamat o naggirong. Kaya kung sa man tabi itong mga nag-greet sa kuya na nagkabarasa ko man, ay salamat na lang sa Indugabos sa pag-rumdom kan sa kuyang pagurangon ng kumplian nyo. 65. Kuya na pagurang na Kaya
Minsan may mga makukulong nang namamati ay. Totoo pala niya na pag nagkakaedad ka, ang mamati sa imo, habayan, tuhod. Ako nga ni, pag nagsasakat ako ngunyan sa agyanan, igwa nang nagkukulog sa tuhod ko. Nawawara ang kulog kapag pipilit mo pag pinagduduunan. Kaya kuminsan nagangalas-ngalas sarong tanayling ako, tayo kaming hagyanan sa second floor. Si Papa ngayon magsakat nga iba ng style ay. Ito bagang garo itong nagsasakat na aki. Ang aki bagang pag nagsasakat sa agyanan, paglakad kang wala, aning walang bitis, isinusunod niya si tuo, pero day itong garo ang lakad niya, pareho kang distance kang wala. Garo ang panlakad niya lang wala, nag-iidos-idos na lang si tuo. Itong paglalakaw ng aki sa agyanan, takong ilalakaw ko maning garo lakdang talaga, ay may nagkukulong sa tuhod ko ay. Ang piganap ko nga ni unyan, kami nag-advise, gakudan mo ngayong garter nga yan, itong garo mga basketballista baga, ang tuhod may mga gakod. Tapag dinuduunan ko nga ni, bakong makulog ay, nawawarang kulog. Siguro niya ako, darakan na nagkakaedad na kita, nagtataga reklamo naman ang mga ruida. Ang sa tuyang ruida, yun bitis. Bueno, ngunyan na, Biyernes na pala ngunyan. Ano, ang sabi kaning nag-text sa tuya, ay ang sa tuyang number pala, 0919-431-5528. 0919-431-5528. May nakapag-text manggirarinig din na sa sarong lugar na minsan kung napasyara na ini, kung mag-abot ka dyan sa lugar na ini, patingag ng maray. Itong ang auto mo, garo maatras na. Ini po ang Kumagingking, Kalabanga. May nag-text sa tuya ngunyan. Ang nag-text digdi, garo talagang paraan tabay tang ako po ngaya si Marisa, an agong kumampoy si Damian, pagkatapos si Inay, yara umampo digdi, si Inay na Itang, pagkatapos si Tatay, na iyoan mahilig na maray magtrabaho sa badang dahil makusog pa, si Tatay Punying ay pirmi pong naka-tune in sa imo, kaya sana po pirmi mo man pinag-greet ang mga yaon digdi sa Kumagingking, Kalabanga. Ang pinagluluto mi po ngunyan ay digdi po sa palibasa digdi ang mga manok yaon lang sa dalan, yaon sa tinampo. Daralagan sa nang daralagan siging tuka-tuka, kaya igo po kami ngunyan ng tinulang manok. Ordinaryo yan. Pagkatapos siguro po yan yung pinagbabangot na tapayas. Ordinaryo po digyan manok. Ay, kung sa bagay. Pag yaw ka sa bukid mananggad, ay mamanok na maray. Ordinaryo itong nagpapaburuno. Ang pinag-urulay na lang dyan, kung sisay mabuno, tamapagal. Alian mo ning balukag, magagakanin na tubig. Pero ang kamamanukan niya on digdi. Kasuod ba, nagluto po kami ng ubod ng nyog. Takada ko ng nyog sa Kumagingking. Digdi po ngunyan sa Kumagingking, paminsan-minsan nagtatagiti, nagpaparauran-uran sa malipot po ang panahon. Natataanawan po nga ni digdian na partikan naga dahil kalangkawana po ang Kumagingking. Aram ko yan, tanakadyan na ako. Aram mo kaya itong sa kuyang tugang, si Naning, nakapangagumning taga dyan, si Dipunto. Dipunto na siya na bayaw, Romy Flores. Pero iresta na sila sa naga. Mga taga dyan sa Kumagingking,